Okay, here we go! So to demonstrate, we need an Android phone and a TVplus Go. Magkano mabibili ang TVplus Go? Kung makikita nyo ang tag price sa package, nabili ko siya sa halagang 799 pesos. Ano ang mga kasama sa package? 1 is the dongle, 2 is yung antenna, and 3, yung user guide na makikita as back cover ng package. And to start, try nating ikabit ang antena sa dongle. So let's open the cover. Ikabit sa dongle. Pwedeng i-extend ang antena para mas malakas ang sagap ng digital signal. So, ang TVplus Go dongle ay micro USB type, samantalang ang Android phone na gamit ko dito ay USB Type-C. Kaya, kakailanganin natin ng pang-convert from micro USB to USB Type-C. Make sure lang na ang gagamiting pang-convert ay data capable. Then next, kailangan nating mag-install ng application galing sa TVplus Go. So pumunta sa Play Store, search natin ang ABS-CBN TVplus Go. Then click natin ang install. Then wait tayo hanggang matapos ang installation. Okay, so try nating paganahin at gawing TV ang ating Android phone. So first, insert natin ang USB dongle sa charger slot ng ating cellphone. So may makikita tayong unang mensahe na i-click lang po natin ang always open, then click OK. So, unang mga message na mababasa nyo sa unang kabit po ng USB dongle. So, basahin nyo lang po yan. Then, skip nyo lang. Yan po. So, basahin lang. So, lalabas lang to sa unang pagkabit po ng USB dongle. Hindi po parating lalabas kapag kada kabit nyo po ng USB dongle. So, sa unang kabit lang po. So, sinasabi niya mag-register daw, pero pwede natin skip, kaya i-click ko yung do it later. Same with this screen, do it later. So, mamaya na pwede natin i-set up yan mamaya kapag habang nanonood na tayo ng mga palabas sa TVplus Go. So, ayan po. So, automatic scan siya para maghanap ng mga channels na available na nasasagap ng inyong USB dongle. (38 channels found). So, hindi lahat ng channels na to, yung masasagap niya ay gagana. May mga lalabas dyan na channels na exclusive lang na binobroadcast ng ibang private company. So, 62 channels found, okay. So, unang lalabas is yung ABS-CBN. So, yan, makikita nyo, napakalinaw po. Channel 2, ABS-CBN. Then try natin lipat sa channel 23 or yung sports channel ng ABS-CBN.
So, malinaw din siya. Then, try natin ang GMA. So, matagal siyang mag-load. So, it's either mahina ang signal dito sa area na to, or dahil channel 7 siya, kalaban channel 2, pinapatagal niya. Pero, ayun ay hindi po ako sure. So, malamang mahina lang po ang signal dito sa area ko. Para sa channel 7. Medyo matagal ang channel 7. So, unang paglo-load pa lang to ng mga channels. Ayaw. So, try natin ilipat sa GNTV, sa GMA Network TV, Channel 11. So, medyo matagal din. Yun, nag-load na siya. So, malinaw din ang Channel 11 or yung GNTV, GMA TV. So, try natin sa ibang channel. Try natin ang GMA ulit. So, loading pa rin ang GMA. Yun. So, malinaw din ang GMA 7. Okay, test natin ang ibang channel pa. Ito yung mga local channel po natin. So, hanapin natin channel 5. Yung TV5. Kaya alam mo kung hindi digital dahil naka 1 seg. Pero malinaw pa rin ang TV5. Okay, try naman natin yung mga encrypted channels ng TVplus Go. Yun yung mga CineMo, DZMM, at yung iba pa. So, try natin. So, CineMo. So, makikita nyo, kailangan natin mag-register. Pakipollow na lang instruction on how to register. Okay. If tapos na tayong manood or itatabi na natin, hindi na natin kailangan mag-exit sa application. So, tanggalin lang natin yung dongle, automatic magko-close na yung TVplus Go application. Then kapag gusto ulit nating manood, isaksak lang po natin ang dongle, then automatic maglo-load po yung application na TVplus Go at ready na po kayong manood po ulit. So that's all for the TVplus Go. If hindi ka pa isa sa ating tropa, ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na sa ating channel by clicking the subscribe button below and hit the notification bell para ma-notify ka every time na may bago tayong upload na video.